Hello po, ako po si Daniel. Welcome po sa aking 9th CSS tutorial Tagalog version. Ang gagawin po natin ngayon is maglalagay po tayo ng doc type. Okay? So ang doc type po is nilalagay po sa pinaka-top ng ating HTML document. Dito po. Okay? So doc type po is kailangan po natin silang ilagay. Okay? So makikita nyo po yung mga common doc type declaration sa W3 School. Ito po. Okay? Ito po yung link. So, ang pinakabagong HTML po ngayon is HTML5. So, ito po yung kailangang ilagay natin. For example. Okay. So, ilalagay po natin yan dito sa pinakatuktok. Okay? Ayaw pong makopy dito. Copy. Paste. Okay. Balik po tayo sa okay. So pwede rin po kayong gumamit ng ibang doc type, pero recommended ko na po itong HTML5 doc type. Kasi ito po yung latest. Okay, so ito pa po yung ibang doc type. Okay. Strict transitional, okay. Frame set, XHTML. So makikita nyo po lahat siya dito sa W3 Schools. So, kailangan lang po talaga yung doc type. Okay? Sa ating, para po siyang, pinaka basic step. Okay? So, yun lang po. Maraming salamat po sa panonood. Paalam.